Harang kapatid, ayan, shout out to you. Salamat mga kapatid. Ate, ikaw pala, sorry po, ayan. Sino to siya? Tamsak harang. Bakit? Anong nakita mo, be? Shout po ate, kumusta ka po? Ayan, sabi ni Lisa Kabang. Mabuti naman, eto pasul-pusul po, pero this month medyo dire-diretso ang aking pag-ELS. Ayan, maraming salamat. Sis Gems, thank you so much sa pagdalaw, sis. Ayan, si Elensky Tamsak, thank you so much, sis. Elensky, na-play po kita, pero nung kahapon, kagabi, hindi ka dumating, so, alam mo na, nag-clear history na ako, sis. Hindi ko na sa'yo, may pakita. Sis, toleng na kwen, dito lang igid. Yes, okay lang, sige lang Gems. Ayan, si James Castillo, guys. Yan si James Scope. Everyday din yan nag-DLS. Ag-BG-BG lang ate ha. Ayan. Thank you so much, Liza. Thank you. Tingnan ko pa kung mabigyan pa kita. Baka hindi ko pa naibigay sa iyo yung mga iba kung alagad. Pero hindi ito mga active, guys. Salamat Kabsatos, laging tulong yan. Very appreciate, host. Ayan. You're welcome, sis. Elensky. Tingnan ko si, ayan, Tamsakdan po. Ayan, si Kapukpuk TV. Wala ka kanina doon kay Kapukpuk TV. Doon kay Katuka. Maraming salamat, Kapukpuk TV. Wait lang, ko si Lisa Kabang kung naibigay ko na kasi si Elensky na ko na yan. Ayan, hindi ko pa naibigay si CNL Vlog. Play ko na sis. Mute lang natin Ayan, nakaharang. Wala host kasi nasa work po ako host. Kauwi ko lang din. Ganun ba? Sige. So, nandito ka kagabi ba? Kasi isang account itong nag-play po sa inyo guys. Kung wala ngayon yung mga ayan. Ay kapukpok. Eto siya. Ulit. Ibang account po itong nag-play sa iyo kapukpok Hindi kagabi. Like what I said, diba? Siya, red na lahat kapukpok. Yan, kung nakita mo kapukpok Tapos i-clear history na naman natin mamaya guys. Itong yung mga na-play ko kagabi. So ayan, naipakita ko na sa'yo kapukpok TV. Kailangan ko kasing maglista kasi iba-ibang magpa-play sa inyo guys. Pag nag-clear history ako ngayon. Yung mga hindi dumating ngayon na na-play ko kagabi. Bahala na sila, bahala na si Lord kung maniwala sila o hindi sa akin, guys. Kailangan ko kasing mag-refresh sa ibang account. Ayun. Ayan, si Sis Inae din, nandito siya kagabi. James Cisco, bisitahin ko bahay mo. Bahay mo, sabi ni Kapukpuk TV. Alam mo, Kapukpuk TV, ang saya-saya ni Katuka. My God. Maganda pag magko-collabs kayo, tatlo ni... Pero magkikita daw ata kayo, Kapukpok. My God. Asan kaya si Kaitlog? 'Di ba? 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 'Di ba?
Ayan, baba kayo bahay niyo mga kapatids. Ayan, sabi ni Elensky, para mas madali kasing puntahan guys. Magbaba kayo. Ayan, sis Lisa ka bang? Ibigay ko sa'yo si CNL Vlog. Hello po, James Cop. Shoutout po. Ayan, sabi ni Lisa ka bang? Tumitirik na naman yung mata ko. Ba't ganun? Walang ano man, Kapukpuk TV. Guys, play ko na si, sino yung nandyan na nauna? Si Lisa Kabang. Pero ibigay ko pa yung isa ko, Lisa. Ayan. Sis Lisa, maraming salamat sa pagpasok sa aking LS. Message lang po kayo dyan. Play all natin. Kahit isang oras lang, guys. Isang oras. Ayan na, play all. As you can see naman po, nakikita nyo ba? Medyo madilim. Ayan na. Sis Lisa. Ayan, pinalaki ko yung screen. Kita mo yan, hindi pa red. So, pag nandito ka bukas, kung mag-stay ka po kahit lang, 40 minutes, ganun, kasi kahit mahigit 1 hour lang tayo. Then, ipapakita ko sa iyo ito na magiging pula lahat. Kasi naka-play all lahat yan. Ayun, nasa harang na yung ididikit ko sa iyo. Then, pangalawa si Elensky. Yan, graduate na si Elensky, guys. Congrats, sis! May harang ka na kagad siguro nito. Lagi kang nag-LS. Salamat, kapatid. Ayan. Play ko to, sis, ha? Naka-play all din sa'yo, sis Elensky. What? Pero for sure, baka dalawang lang ito. Dalawang video lang, sis, ang mai-play kasi more than na, 30, 40. Ayan, 11 hours na po yung dalawa mong video. Ayan. Shout out sa mga bagong pasok na nandito, guys. Si Subanen Trad Nature. Subanen here. Ayan. Thank you so much. Ayan. Nandyan lang si Lisa. Dan na ako sa'yo, Elensky. Salamat. Yan. Shout out to you, Subanen Trad Nature. Thank you so much for coming into my LS. Ako, ate, kasi hindi ato ka sa labas pag po may ginagawa ko, ate. Okay lang, Lisa, ka ba nga ha? Malayo pa, sisi. Ay, malayo pa. Naka-play all kasi. Sigurado ako, dalawa lang yung mo. Kasi 11 hours na yung dalawa mong video, sisi. Replay na lang yung dalawa mo. Makikita mo yan bukas if makapasok ka uli sa aking LS. Yan.
Ayan. Lisa Kabang, nadagdagan na kita ng isa. Madali na lang yan, sis, Ellen Scheme. Ano ka lang, always LS lang. Ayan, guys. Si Subanen Tribe. May ano kasi, Subanen Tribe. Ayan. Subanen Tribe, eto siya. Guys, message lang po kayo yung mga nandyan ha. Naka-play all po yung sa inyo guys. Ayan, Subanen Tribe. Ayan, maraming salamat sa mga nagtamsak dyan. Oh my God, medyo mainit po dito. Kain tayo ng chocolate. Hmm? Oh my God, dark chocolate. Ayan ha, malayo pa. Doon na po kay James Copes, sabi ni Kapukpok TV. Ayan. Alam mo Kapukpok, ang saya-saya namin kanina doon sa LS ni Katupak. Ano ba yun? Katupak. Ray. Katupak. Ano ba yan? Katuka. Katukam, not katukam. Katukam. Komedyante pala siya. Oo, si Ray Katukam. Komedyante pa lang. First time ko nakita talaga. Galing sumayaw. Nakita ko mga video niya. Eh, di mas lalo na paglasing yun. For sure, hindi siya makapasok kasi katatapos lang niya nag-LS. Doon ako kanina. Ang ganda rin ng mga niya. Pag-approach niya sa mga pumapasok, guys. Dalawa sila ni Kamanok Tube. Ang dami nag-LS talaga, nag-a-appear na yung mga kailangang puntahan. I have blue eyes. Can you even see them? No. Nasa na si Ray Katuka, nasa 3:35 na siya. Look. Look. Look.
Kamanok. It's lettuce vlog. Yung mga nandito kagabi. Ayan, ang daming ano guys, nag-ELS. Buti nga sila host nakakaintindi pag di napuntahan LS nila. Oo, nakakaintindi naman lahat yung mga iba, lalo na pag ano, yung mga bisihan. Ako nga Kapukpok, matagal ko nang kaibigan si Kamanok since nung una pa lang, nagsisimula pa ako. Tsaka nagsimula din siya ng maliit din dahil siya na-strike yung una niyang Pero hindi ko sila nasusuportahan through their LS. Sila palagi yung napupunta sa akin. Pero todo suporta naman ako sa kanila, guys. Dahil nagpe-play ako palagi, nakikita naman nila yan eh. Ayan, nandito na si Sandy Runs Vlog. Hello, thank you so much for coming in, Sandy. Ayan guys, kakilala ko lang kanina dun sa LS ni ano ba yan? Ni Ray Katukang. Ayun. Shoutout sa iyo, my dear Sandy France Vlog. Thank you so much sa pagpasok. Unsa man akong banana hose. Sige. Bigyan kita. Pindutin ko yung isa. Tapos, yung alagad ko lang ang Sandy. Active ito mga Sandy, kasi sa aking anak ito. Siya yung unang may may vlog, kaso hindi niya tinuloy. So, Sandy France Vlog. Ayan, malapit ka na palang ha? Ayan. Isa na yung binigay ko sa'yo. Wait lang ha. Lasyon. Ayan, 985 ka na. 985. Ano pa yung isa? Ayun. Wait lang.
Ayan, shoutout din sa iyo, Lover Faith, Adspa. Thank you so much, sis. Thank you po. Ayan, unahin natin na bigyan si Sandy France Vlog ang kanyang bahay. Unahan natin siya, bigyan ng tatlong sure po ito. Active siya kasi ginagamit ko ito na manood, ganyan. So, hindi siya tinatanggal ni Lolo ito. Dalawa. Sandy Vlog. Wait, malaki ang bahay ni Sandy Vlog. Sandy France Vlog. Ayan guys. Ayun, 986 ka na. So, yun. Makikita mo yan, 986 na si Sandy. Wait lang. Puntahan natin si Sandy, guys. Guys, kung paalala lang po sa mga gusto pong magpa-play po sa aking sa aking channel at gusto niyo pong makita ang aking mga na-play, meron po dun sa baba sa description po sa aking page. Message niyo po ako doon, magpakilala po kayo. And I will send all the yung resibo. Resibo ha. Resibo. Yung mga gustong magpa-play po ha. Yung mga may harang naman, it's not bad na gusto nyo rin magpa-play kasi may mga natatakot po guys na pag may mga harang na po ayaw magpa-play. Pero ang dami ko pong play na may harang po. Magdamagan po yun. Habang kaya ng aking kasi sayang lang po ang aking data at internet po, wifi po dito sa bahay. Meron kaming 400 gigabyte every month sa mga cellphone namin na tatlo. Tapos, yung wifi namin sa bahay guys, unlimited. So, ang lang dito, ang talagang masisira is yung mga gadget ko. Pero okay lang, tulong-tulong lang guys. Yan lang ang kaya ko. Dahil hindi pa ako nakakasupport sa mga ibang LS guys kasi magkaiba po tayo ng oras. Ayan. Sandy Friends Vlog, mag-play po tayo ha. Stay lang po kayo dyan dahil magte 30 minutes pa lang po ako, kahit 1 hour lang, ganyan. Yung mga iba kasi guys, mga 5 minutes wala na, and I know them. Kilala kong mga yon. Kaya minsan, tinatanggal ko rin dito sa aking mga gadgets kasi may mga may kumbaga may pribilehiyo pang i-play. Ayan, Sandy Vlog. Ito po, as you can see, wala siyang, wait lang, ay naka-live stream ito. Ayan ha. See? Ayan guys. Ayan. For tomorrow, pagpasok mo, kung gusto mong makita, my dear, or gusto mong i-message kita, basta magpakilala po kayo sa aking page. Then, ipapakita ko po ito. Then, after 1 day po, mabubura na po kasi kailangan ko pong mag-refresh. My God, ang init. Pa-jacket po kay Sandy France Vlog Host. Ayan. Sige. Ninja niya ito si Sandy. Ang original ni Sandy is wala siyang Thank you, host. Ayan. Hindi ko nadikitan yan yung itong ipinasok niya. Ang niya kasi, hindi ko kasi hindi ko maipakita. Blurry naman.
Ang Sandy is ano, may spesya. Tama? Sandy. May spesya, guys. So, dalawa ang kanyang ano, ni Sandy, ano, dalawa ang iyong account? Kasi may mga ano din, video. See? Yun po ang main niya. Pero gusto mo bang ano, i-add ko na rin ang mga ano mo dun sa itong pinasok mo ngayon or just only yung main? Let me know lang, Sisi. Ayan guys, si Lover Fate. Ayun. So, isunod na natin si Lover Fate. Sorry, Sisi ha, pag hindi kita napansin ka agad. Huwag po kayong magmadali. Dahil isa-isahin ko po kayo. Ayan, Lover Fate. Thank you so much. Mainit dito, guys. Summer na summer. Wait lang. Ayun, malaki po ang kanyang bahay ni ano, Lover Fate. Ayan, may premiere po siya si ano, Lover Fate, guys. Baka naman, patamsak naman dyan. Ayan, pang 51 ako, Sisi. Ayan. Ayan, binigyan na kita ng isa. Dagdag kahit papaano, at least ma-activate kahit anong hawak kong account, guys. Message lang po kayo, yung mga nandyan. Kagabi, madami na naman po akong ano, na-i-play. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12 na katao, guys. 12 na katao. Ang ganda ni Lover Fate. Tama ba yung napuntahan kong Lover Fate? Thank you. Wala. Lover Fate, hello, sabi ni Kapupok. Kaya, dan na po kay Liza Kabang, sabi ni Kapupok. Sandy France Vlog sa mga didikit po need more hito. Mega shoutout mga sisi. Ayan. Wait lang. Wait lang, sisa. Bigyan kita ng ano, ng jacket. Hindi ko si Lover Fate. Ayan. Sis Lover Fate, I know na meron ka pong harang. Pero eto po siya. Mag-play all po tayo, sisi. Baka naman gusto mong mag-stay dyan hanggang matapos. Ayan po ha. Ayan guys. So, nasa harang pa lang. Harang.
Ang init. Wala kasing aircon. Here lang, sabi ni Sis Lover Faith. Wait. Tayo nga. Saan na si Sandy France Lover? Ayan guys, saan na? Ayan, may jacket na kayo guys. Lover Faith and Sandy France Vlog. Ayan, nandito si Ray Katuka. Maraming salamat na yan. Nandito si Kapukpok TV, Ray Katuka. Ang init. Tamsak, maraming salamat, Ray Katuka. Thank you po. Ayan, walang anuman Sandy France Vlog. So, pinindot ko rin yung yung si Sandy France Vlog. Kahit, ilan ba yung saka... Wait nga, check ko. Yung ninja mo, ayan, yung kapatid mo. So, 16, 17 na yan. 16. May 16 na, Sandy France Vlog. Dan na po kay Lover Faith, nosebleed ako sa napanood ko. Ayan, sabi ni Kapukpok TV. Oo, English ang ni Lover Faith, guys. Nasa ibang bansa siya. So, maraming salamat, Sisi. Ayan, Trisha J. Liwagon. Hello po, host. Maraming salamat, Trisha J. Liwagon. Ba't wala ka pang Trisha J. Liwagon. Shout out to you, Sisi. Yan guys, yung mga gustong makita ang aking mga Linay. Ayan. May premiere po si Trisha J. Liwagon. Ayan, binigyan kita ng isa. 598 na siya, guys. Baka naman, gawin kitang 6. Grade 6, Trisha J. Liwagon. Wait lang. Gawin kitang grade 6. Ayun. Kunti na lang. Wait lang. At magsasign in po ako, ha? Wait lang po, guys. Huwag kayong magmadali kung hindi kayo napansin kaagad. Ayun. Isa na lang para magiging ka na? Grade 6, ha? Wait. Ayun, guys. Ayan. Grade 6 ka na. Pakitingnan na lang. Thank you, host. Walang anuman. Trisha J. Liwagon, hello. Pasyal ko bahay mo. Ayan, sabi ni Kapukpok TV. Busy lang, host. Nasa biyahe pa kami, sabi ni Ray Katuka. Thank you so much, Katuka. Kapukpok TV, hi, kumusta ka po? Sabi ni Trisha J. Liwagon. And Trisha J. Liwagon, ayan. Hello from Sandy French Vlog. Okay, host. Wait lang po. Check ko po. Ayan, from Trisha J. Liwagon. Thank you. Message lang po kayo dyan. At ako'y magsa-search.
Si Trisha. Ayan, Trisha J. Ayan, nakita ko. Nakita ko na. Ayan siya. So, Trisha J. Liwaban, nasa 600 ka na. Grade 6. Congrats, Sisi. Congrats. Ayan, guys. Grade 6 na po si Trisha. So, for sure po, nangangailangan po ito ng WH. Kaya, kung may ano ka dyan, may tiyaga ka na mag-stay lang sa akin hanggang matapos, my dear, play all po. At kung gusto mong makita tomorrow, siguro mas maaga tomorrow. Ayan, gabi-gabi po akong nag-play. So, play all, my dear, 1 out of 46. Ayan, tomorrow makikita mo maging pula lahat ang mga na-play. Kung gusto mong makita, just message me guys, nasa baba. Proud Angel, proud Ilocana ako guys. Thank you so much. Nandyan din si Sis James Cope. Sis Jem, hindi ko na i-send sa'yo yung mga pinanood ko sa'yo ha. Ayan. Lagi ding nag-ELS guys, si James ko. I-play all ko yung mo Sisi, yung anong tawag doon? Yung mix video mo na out of 29. Ayan. Thank you so much. Ayan, sige po, sabi ni Trisha Jelly Wagon. Yes, napakahirap guys ang mag-ipon ng WH. Diyos ko, diyan ako talaga nahirapan kaya nung nandun ako sa kalagitnaan, sobrang ang bilis kong nakuha si Banana, wala pang 1 month. Nakuha ko si Banana, but then ang mahirap guys, yung WH. Doon ako talaga sumuko sa WH. Kung wala ka ng grupo dahil hindi mo na masikaso, wala ka rin time, ganun. Ang hirap. Kagaya ko, nagsarili, mahirap. Naghihintay lang yung mga gustong mag-play sa akin. Ayan guys, welcome Tekla Tess. Hello Sisi. Thank you so much sa pagdalaw uli sa aking channel. Eto sis, dahil wala ka namang hindi ko alam ang iyong messenger or FB. Ayan, kalahati na po ngayon ang WH ko. Ayan, maganda. Saan na si Sis Tekla? Thank you so much, Sisi. Sis Tekla. Ayan sis, bilangin mo na lang kung ilang minuto yung na-play sa'yo. Hindi ko alam. Basta ang na-play ko lang sisi. Yan lang. Pero ang account nito, yung CNL vlog ng aking anak, sis. Pero ang mag-play, saan na? Itong mahirap pag-touch screen. Nawala na si Tekla. Tekla, saan ka na Tekla? Nawala si Tekla. Wait lang.
Ayan. Andito host, sabi ni ano. Oo, sabi ko yung ano, yung plinay ko sa'yo. Ayun sis, out of ano, nasa 37 lang siya. Itong mahirap kasi pag touchscreen. Naku, kung ano natatouch ko, bumalik-balik doon sa dati. Hindi. Basta eto. Ayan, basta na-i-play kita si ang nag-play po. Ayan, si CNL Vlog, ang aking anak, guys. So, ayan, sis, bahala na si Lord. Pinagpawisan ako na. Ayan, maraming salamat, Sisi, ha. Ayan, Rachel A. Vlog. Ayan, wait lang. I-play ko si Tekla. What was that noise? I wanted to show how he can say hi. Come on, Cookie. Come on. Wait lang. I-play natin si bahala na si Lolo Whitey. Yes. Tama. Ayan. Ito ang magpe-play sa'yo ang aking isang kapatid. So makikita mo naman Sisi, wala siyang ano, di ba? Wala siyang red. Kaya magpe-play all po ako. Iba-ibang account po ang aking ginagamit. Kasi yung isa, i-refresh ko mamaya yun. Isang account. Oh my God. Grabe ang lagkit na ng katawan. Can you just put away? Okay. Bye-bye, Cookie. Sobrang init, kaya medyo nakatalaw bilit yun, kabsat, ayan. Hindi, ganun talaga yan. Sino nandyan? Oh my God, si Tekla Ray. Ayun. Pilinay ko si ano, diba? Trisha J. James. Ang hirap nito, gusto ko kasing ano, isa lang na kagad, guys, dahil last year, nung nag-play po ako, sinusulat ko lang, and then later on, magse-search na naman. Ay, naku, wag na. Uy, ayaw ko na ulit ng ganun. Hoy, ngayon lang, nakita ko yun, Rey Katuka, ngayon lang maganda. Salbahe. Mainit, kaya, kung baga, nilalabas yung mga masamang ano, sa katawan. At saka gumanda ako dahil sa'yo, dahil dun sa ano mo, alam mo ba, yung hito na yan, pinakbet, kay Kamanok. Rey Katuka, alam mo na, medyo, na ano ako napag-good vibes mo ako kanina. Ayan guys, si Rey Katuka, bagong ano rin yan, kaibigan natin guys, hindi pa nadagdagan ang kanyang ano. Baka naman guys, si Rey Katuka guys. Ayan, galing sumayaw yan, komedyante. Parang si Lito Lapid. Uy. Ayan, brother, play all. Si Rachel A. Life pa, oo, buti na lang, shoutout sis, yung hito na yan, muntik na kitang nakalimutan. Nandito kahapon si Rachel, di ba? Papakita ko sa'yo. Ay, nasa 362 na si Rachel, guys. So, wait. Doon ako sa Chrome. Nakita ko si Rachel kanina.
Dito lang. Thank you so much. Ayan. Rachel A. Life, maya na kita balikan. Sabi ni Tekla Tess. Sige lang po. Si Sis Inay Journey as well na ano ko rin yan. Na-play ko po ang kanyang 29 na videos po. Ayan si Cooking Time. Mawawala na po mamaya yan. Si Ray Katuka still playing. Si Carla. Ayun. Ayan, Rachel A. Live. I see. Nandito na, kapatid. O, see? Ayan. Na-play kita, Rachel A. Live. Yan po ha. Yan po ang resibo nyo. Yan, 20 out of 20. Rachel A. Live. Ayan po. So, dito ako sa isang icon na Microsoft Edge. So, as you can see, Rachel A. Live, wala siyang pula, di ba? Kaya magpa-play all po tayo para sa yung WH. Ayan, guys. 13. Mga 14 ang plinay ko kagabi, guys. Sana hindi masira itong nating gadget para marami pang matulungan. Mainit, guys. Parang Pinas. Pero sa salas may AC. Dito wala. Sa kwarto. Ayan. Sino nag-ha-ha-ha-ha dyan? Ayan si Sis. BG po muna ho, sabi ni Trisha J. Thank you so much sa pag-BG guys. Ayan si Ray Katuka. Tekla Tess, hello. Ray Katuka, dito na po ako sa bahay nyo. Dikitan na po kita, sabi ni Trisha J. Liwagon. And bait mo host, mag-play. Oo, basta i-pray lang na kayang-kaya ang aking gadget guys. May mga bakante hindi ko naman ginagamit. Darating pa yung dalawa. Salamat po, host. Ayan. Walang naka-play. Kasi pag pinay ko, dalawa na. So, pang lang, pag may bagong pasok guys, na kailangan niya ng banana, and then maglalagin po ako. And sana all dikitan ha. Ayan. Sabi ni Rachel A. Life. Sandy France Vlog, hello. Sabi ni Tekla Tess. Ayan. Host, iparaffle mo na. Yung alin, ay itong mga cellphone. Madaling malubat itong isa sis. Madaling malubat. Tekla Tess, nadikitan ko na bahay mo, sabi ni Rachel A. Life. Ayan. Baka naman pwede patusok ng premiere ko dyan. Ayan, may premiere si Sandy France Vlog, guys. Baka naman. Ayan, Tekla Tess, nadikitan ko na bahay mo, sabi ni Rachel A. Life. Happy Man Sandy, sabi ni Ray Katuka. Ayan, maraming salamat guys. Nasa 55 minutes na po tayo. Ang bilis na. Mag-alas 10 na po tayo ngayon. Ang saya kanina, Ray Katuka ha. Ang saya. Sana palaging nag-ELS pero medyo late. Yun naman yung time ko, my dear. Sana mas maaga pa doon. Mga 5, ganon. 5 dito. So, mga alas 2 naman dyan kasi sa Pinas. Ray Katuka, thank you Manoy. Sabi ni Sandy France Vlog. Ayan. Parang Pinas lang guys. Nagpapaypay. Summer namin po ngayon dito, pero hindi kasin init nung last year, guys. Oh my God, nung last year. My God, parang hindi ako makaano dun sa labas,
Kalabas kasi pag lumabas ka as in na halos hindi mo na pwedeng imulat yung mata mo sa sobrang init. Apoy yun na yung nakikita mo. Naku. Ayan guys, thank you so much sa mga nag-thumbs-up dyan. 11 million na thumbs-up. Ayan, meron pa ba na hindi ko na i-play? Wala naman ako nakita Manay Sandy, sabi ni Kapukpok TV. Ayan. Magbakas kayo guys, na. Pero yung mga dinikit ko sa inyo guys, hindi na ako nagbakas. Basta nag-play na pinindot ko lang. Pero yung mga ginagamit ko po yun na pang play po sa mga videos. Kaya wag po kayong mag-alala. Alam ko yung password. Mga iba kasi nakakalimutan kaya yun. Tinatanggal ni Lolo. Hindi nila ginagamit. Pag nag-iba na sila ng phone na yun. Yan. Maraming salamat sa mga nandyan. Ayan, nothing expert. Tama ba? Nothing expert. Hello. Ayan, hello din sa'yo, my dear. Ray Katukadan na po from Trisha J. Liwagon. Rachel A. Life, tusukan na mo daw harong ko, sabi ni Sandy France Vlog. Kapukpok TV sa main ko, saan ka ba naghanap? Sa damuhan niya yata, sabi ni Sandy France Vlog. Ayan guys, si Nothing expert. Harang ma'am, thank you so much. Ayan, nandyan si Trisha Jelly Wagon. Thank you so much, Sisi, for staying there. Dito lang, host. Thank you, sis. Tekla. Kapukpok TV, haha. Pasaway ka talaga, Manay. Natatawa lang ako dito, sabi ni Kapukpok TV. Ayan. Harang ma'am, thank you so much, Tinyang Vlog. And Nothing, mainit ba, host? Oo, mainit. Sobrang init. Ayan. Puntahan natin si Nothing, Nothing expert. Nothing ulit. No, nothing. Hi. Manang, ikaw ito. Ayan guys, mono. Guys, puntahan natin guys si Expressways. Ayan, ni Manang, electric fan. Maingay pag electric fan, my dear, hayaan mo na. Sanay naman na ako, di ba? Sanay akong ganito. Ay, nakita ko yung magandang mestra. Magandang guru, guys. Si Nothing Expert. Si po ito, guys? Expressway. Expressway, guys. Puntahan natin. Kumusta kan, kabsat? Nakasirip ka man, kabsat. Thank you so much. Yan, dito ako Harang host, thank you so much. Thank you sa paharang Teklates. Thank you. Ayan, si Tinyang. Wait, guys. Hanapin natin si Expressway. Ayaw talaga magpakita pag Expressway eh. Ayun. Ayan, manang ko, anapintas, analaing. Ayan.
Guys, my premiere si ano guys? Expressways Manang, oo. Ito guys, ang kanyang account. Expressway. Ways. Ayan guys, may dalawa siyang premiere. Patamsak na lang guys. Ayun, tamsak na tayo guys sa premiere ni Madam. Umiinit na ang aking Ayan guys. And then, mag-play ako sa playlist mo, Kabsat. Friendlist Amka at kami. Saan kaya? 35. What was that? Ayan. Dito na lang ako sa my dear. Mag-play ha. Manang Expressway. Iba naman itong na-play. Ba't ganun? Saan ka pumunta? Expressway? Hindi ka kilala itong computer ko. Expressway, ang hirap. Dita play all Manang. Kasi pag mag-play all ako, my dear, naka-premiere. I-skip ko na lang din yung premiere kasi ayan, naka-steady din siya Kabsat. Yung mo, hindi siya add playlist ko, play all. Oo, yun nga. Kasi pag play all, alam ko na may premiere ka, magi-stop doon. Nangyari na yung mga plinay ko dati nung hindi ko pa alam. Eto na lang. Bakit ganun ang playlist mo, my dear? Beef broccoli, iba ang tao doon. Eto na lang. Paano? Iba naman ang mga playlist mo, sis. Ikaw ba to? Paano pagkasayan? Chergita, ay my God. Sisi, iba yung mga mo. Naman to, nakaka-10 si Kabsat. Iba naman yung mga nandun sa playlist niya. Ba't ganun? Sa bali ata Manang, adi playlist ko Manang at the play all. Kaya nga. Wait, paano to? Ba't mo nilagay yung mga yun, my dear? Guys, wait lang po ha, yung mga nandyan para isa-isahin, guys. Saan yung i-play dito? Iba. 14 PH, 35. EJ Play All nga playlist. Oo nga. Pag pumunta ako sa playlist mo, saan ba dito? Sa Bali nga Rodho, sa maulaw kan sa mutan Manang. Oo, makaulaw nga talaga. Kasi pag nandun ako sa playlist mo na i-play all ko to, may tripod. O, ayan, ayan. Iba sisi. Ba't ganun? Ayan, Manang, ano ba nangyayari sa playlist mo? Iba yung mga nandun.
Ayan na naman, oh, James Yanko. Tama ba? Oh my God, di ko alam. Ayan, puro premier. Ang dami mong ano, my dear. Paano to? I-play all na lang kita, no? Pero pag i-play all ko, guys, iba naman. Madam, hindi ko maintindihan yung ano mo kung paano ko ma-play lahat. Play all. Pag dito naman sa play all, my premier, iba yung lalabas. Ewan ko ba, ayun na, ganun na lang ang gawin ko, ha? In-skip ko na lang, my dear, yung ano, yung premiere mo. Nag-jump ako sa pangatlo ha, kasi may dalawang premiere po, guys, na ano. Tawag ko anong oras kanina. Ayan, kabsat, nakuha ko na. Yung mga iba dun sa playlist mo, ibang tao, guys. Ang dami. Oh, man. Oh, man. Manok kayo dyan. Ayan, share out ka, Manok Tube. Thank you so much. Ayan, agyutaman ng gamin. Oo, ayun. Naka-play all na sino pa yung hindi ko pa na-i-play dyan? Pasensya na guys ha. Naano ako doon. Ayan si Tinyang Vlog guys. Si Tinyang. Tinyang Vlog. Thank you so much. Ayan si Tinyang. Asan na si Tinyang? Hanapin si Tinyang. Kung ilan ang na-i-play sa kanya kagabi guys. Si Tinyang po. Ayun Tinyang ha. Baka sabihin mo pare-pareho lang. Ang account po na nag-play sa inyo kagabi guys ay yung kasama ko na si Proud Ilocana po. Pero kagabi guys si CNL Vlog. CNL Vlog po. Ayan, CNL Vlog po ang nag-play po sa inyo. So mamaya yung mga hindi po pumasok na hindi ko na maipakita yung mga na-i-play ko guys. Napula na. Ayan, ewan ko ilang oras to kay Tinyang ulit. 3, 4, 5. Nasa pang ano eh. Nasa pang 6. 2, 3, 4, 5. Ayan, mahigit 11 na naman siguro to. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ayan, mga 9 hours. Mga 9 hours Tinyang Vlog. At doon ako sa isang sa Microsoft Edge. Play kita ulit Tinyang para sa yung WH. Oh, ang init. Ayan guys, malapit nang mag-graduate si Tinyang. Nasa 9:44. Malapit na. Ayan. Eto Tinyang ha. Nung isang araw, ito po yung nag-play sa'yo. Si Proud Ilocana. Yan din yung mga ginagamit kong pang pasya sa mga kaibigan minsan. Ayan, mag-play all po tayo. As you can see, wala namang di ba? O, para kita, wala siyang pula sa baba. Hindi pa na-i-play, guys. So, yan po yung gagamitin ko ngayon na pag-play po sa inyo. At sa mga gusto dyan, yun. Nasa description lang po. Just message me. Kung gusto nyo ng resibo. After one night po, mawawala lahat ang mga to. So, yung mga hindi po pumasok ngayon na na-play ko po kagabi, 14. And then, next day, wala na po. Ayan, nandyan lang si Lover Faith.
Si Kamanok guys, nandyan lang. Still playing Kamanok. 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 Thank you so much Kamanok Cuba. Ang galing nyo ni Katuka kanina. Ayan, Kamanok, play all again tayo, my dear. Alam ko sumasaglit ka lang dito dahil marami kang ginagawa at sinusuportahan. Ayan. Wala na yung red line, yung pula. Si Kamanok. Ayan. Kamanok, nandyan ka pa ba? Out of 28 po yung na-play kagabi. Oh. Pero ngayon, play all na naman, brother. Play all na naman sa account mo. Ayan. Oh, man. Ang init. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ayun guys, 14 na naman ang nakasalang. Opo ma'am, salamat po. Ayan. My passion history. Walang bagong pasok guys. Baka kaya't mo sumali saan ka mabanog basta at the premiere. Haanan kapsak, baka hindi na ako makakasali ng mga premiere kasi hindi ko rin my dear. Na kumbaga, naririnig nyo ba to? Nagigilty lang ako kung hindi rin ako makasupport sa inyo guys. Dito na lang po ako. At least nakakatulong ako. Nakakatulong din ako sa mga WH. Ipag-pray lang na itong lapi ko. Pag nasira na yan, ako isa na lang. Siyempre, ang naman cellphone, di ba? Isa-isa, wala pang play all, kundi playlist Walang play all sa sa cellphone. Playlist. Kaya hindi nga ako dun sa sa Facebook manang, di ba? Wala na, hindi ko na na-open minsan ang aking messenger kasi nakaka-touch. Kung ba nagigilty ako guys, yung mga ganyan. Hindi ako makapunta. Yung mga iba talagang as in todo yung support. Alam ko na mahirap guys kasi nagpupuyat sila, nandyan pa rin. Kaya pag sinabi kong puyat ako, alam ko puyat din sila, nandun pa o may trabaho sila sa loob ng bahay. Kaya yun. Hindi na ako naka-support. Pero nandyan pa rin sila Kamanok ko, si My Passion History. Ayan guys. Kamanok. Alam naman nila yan. Hindi ako nakakasuporta sa kanilang pag-LS. Ayan. Pero nandyan pa rin sila. Ganon ka rin, expressways. So, di ba, hindi rin ako nakakapunta sa iyo eh. Ewan ko kung anong oras ka na nag-LS, manang. Anong oras ba? Laging premiere na lang tapos pang madalian lang. When manang, no problem. Hindi ka na nag-LS, manang? Saan ako nag-LS, manang? Ayan, premiere na lang. Ay, may firework. Premiere na lang. Kaya pala pag premiere madali lang, kaya hindi ako nakakapasok. Minsan natapos na. Pag nag-appear na yung sa akin.
Mas maganda magpamaypay, guys. You know what? Libre electricity. Wag na masyadong sosyal. Pero yung dalawa pala nanonood ng TV dun sa salas, naka-AC sila, guys. Oh my God. Samantala ako dito na may pamaypay, papel pa naman. Ito yung notebook ko naman na mga kinokompose ko na kanta, guys. Para hindi tayo hinilolo sitahin pag nag-upload po tayo. Kasi karamihan pag Tagalog, English, ay nako, CPR agad kaya delete. Adda agdi si manang Premier Ajay agiin nagaw kami ti islat. Ganun. Kaya hindi na ako makasabay-sabay, kabsat. Pasensya na. Ngayon lang naman na dire-diretso, guys, ang aking LS kasi alam nyo nung last month super busy, the last 2 months. Ayun, biruin mo manang ang aking ang aking WH, naging 600 lang. Buti hindi tinanggal ni Lolo. Naging 600 lang. Pati yung views, naging 42 lang. For 1 month. Oh my God. Kaya nung nakita ko, talagang hindi ko kaya. Hindi ko kayang umupo dito, guys. Tsaka, tamad ako mag-video-video. Mag-upload. Kanina nga, may mga niluto ako. Maganda rin. Magandang propaganda. Ganon. Pampropaganda. Kaso, yung si Mr. gutom na, kaya hindi na video. Kaya ganon. Walang tiyaga. Ayan guys, 11 minutes na lang po tayo. Para maging 1.5 hour. Ayan. Malaki na ang bahay, guys, ni Expressways. Yan, naka 79 minutes na po tayo. Thank you so much sa 15 million na thumbs up ngayon. Tapos yung 8 million na viewers na nandyan. Madami kasi nangangailangan ng WH. Kabsat. Agkalkalap na ngamin manang. Ayan. Oo. Kaya yun, malaki. Pag may tiyaga, syempre, may nilaga. Tama ka kasi, yung noon dati, yung sense na yan. Kaya nawalan din ako ng pag-asa. Dito lang host. Ayan. Sabi ni Sis Tekla, guys. Nandyan pa. Expressway si Tekla Tessa. Ilocano din yan. Ilocana. Adu GC na panakon. Ayan. Oh my God. Hindi ko kaya kabsat. Nagsweldo kan manang. Ay 1 million kabsat. Hindi mo ba alam yun? Hindi ko pa kasi na-upload. 1 million awan gayam. Tekla Tess, pahingi manok. Sabi ni My Passion History, guys. Baka tingnan natin. Binigay ko na ata ito kay My Passion History. Ayun, bigyan kita. Mag-playlist ka, kamano. My Passion History. Maglagay ka ng playlist, please. Kasi pag cellphone ang hirap. Hindi ako makapag-play.
Ayan. Sis, pasuyo naman sa mga kapatid nandito na patamsak naman sa premiere ko mamaya. 8:15. Ayan, 8:15 daw sa Pinas, guys. 8:15, ano dito, 11. 11:15 dito, Sisi. Ayan, guys, may ano siya, may premiere si James Scoop, guys. 8:15 sa Pinas. Ayan, 4 pa lang video ko, Hindi 4 ang video mo, 5 na. 1, 2, 3, 4, 6 na. Anim na ang video mo, may passion history. Bigyan kita ng kay account ito ng anak ko sa may TikTok. Kala ko na ibigay ko na sa'yo. My passion. Ba't ang bilis? Na-search doon sa kabilang cellphone tapos itong isa hindi. Ayan, guys, premiere ni Sis James Scope. Agyamanak Sisi ko mo. You're welcome, Sisi. Ayan, 31 na si Kamanok. Ay, si Kamanok palagi yung nasa My passion history. Bigyan kita ng isa pa. Wait lang, manood ako. My passion history, mega shoutout sa'yo dyan. Sabi ni Sandy France Vlog. Ayan, guys. Sino yung last na na-play? Si Kamanok. Ayan, nandyan pa ang ating kapatid, guys. Si Ray Katuka, maraming salamat. 7 minutes, guys. Teklates, wala kasi ma-upload, kaya yan muna. Ayan, sabi ni My Passion History. Ibag is real, 10:25 p.m. in Sydney time. Ayan. Ayan, guys. 5 minutes. 5 minutes na lang po tayo. Naka-play sa mga gustong Wala pang nag-message sa akin, isa pa lang. Ayaw, takot kayo dun sa page ko, Ilocana. Walang dun. Walang tao. May isa po nag-text doon. Maya ho, si message kita. Ayan, sige sis. Message mo ako. Bonggahan ko ngayon pag Oh my God. May ibag. Thank you thank you so much, Teklates. Message mo ako. Ayan, guys. 7 million viewers na nandyan.
Ayan, binigyan kita ng isa pa, kamanok. Thank you, thank you. Ano yung tekla test? Wala kasi ma-upload. Ang daming kalapati. Ayan. Oo nga, ang daming kalapati. Tsaka masarap yung kalapati kaya. Yung video. Yung mga bata, natikman ko yan eh. Pag nagkakasakit ka daw, yung pag nabinat ka, parang ganun. Ayan. Oh, host, bimisid kita. Ano ba yun? Oh, host, i-message kita at utangan kita. Buwa! Ayan, natawa si James Cope. Sa bagay, pareho lang naman tayong Ilocana eh. Alam mo ba yon? Sistek lang, ang mga Ilocano, kuripot. James Cope, hello, sabi ni My Passion History. Ayan guys, 2 minutes to go. Oh my gosh. My Passion History, hello. Ayun, kapatid, sabi ni James Cope. Ayan guys, pakipuntahan si James Cope, may siya, premiere. And also kay Expressways, ayun, hindi na siya nag-LS. Pero premiere daw. Ayan. Thank you guys sa mga pumasok. Salamat, bigyan din kita ng kalapati mamaya. Ayan. Masarap ang kalapati. Pero ang ang pamahiin na narinig ko guys sa mga matatanda, pag yung kalapati ay dumapo po sa inyong bahay, yun, swerte. At ayaw na niyang umalis. Swerte daw guys. Yan yung kasabihan. Ewan ko lang. On the way, unahan na kita, My Passion History. Ayan. Sige lang guys. Ayan guys. Babu. See you tomorrow again guys ha. Maraming salamat sa mga guys. PM nyo lang po ako. Ha? Para sa ganun, may kakilala po ako na pagtanungan kasi wala po akong alam. Matagal na rin na See you host. Bye-bye. Sige po. Thank you sa mga nandyan guys. Ayan. Thank you so much. Bye. God bless to all.